Hello po mga ka-OFW at ka-Overseas Pinoy. Welcome po sa Overseas Pinoy Cooking. Meron po akong innovative kakanin na i-share sa inyo ngayon. Special po ito. Layered kutsinta. Yes po, kutsinta ito. Hindi po ito sapin-sapin. Ang aking layered kutsinta ay may 4 na flavors. Ang original kutsinta, yun yung red atsuete, ube kutsinta, buko pandan kutsinta, at white kutsinta na may coconut milk. Masarap po ang kutsinta kung medyo firm siya pero malambot. Minsan firm nga pero sobra naman sa lihiya. Hindi rin po masyadong matamis ang templa ng aking kutsinta. Tama lang ang tamis para hindi nakakaumay at iwas diabetes. Ang aking toppings ay fresh grated coconut lang. Pwede rin naman pong ipartner ninyo sa matamis na budbud o kaya sa yemay spread. Hindi na po ako gumawa ng yemay spread bukod sa sobra tamis, matagal pang gawin. Kailangan po panoorin ninyo ang buong video para makita nyo kung paano ko ginawa ang aking layered kutsinta. Sige po, salamat. Okay po, sa mga bago lang sa ating munting channel, paki-subscribe na lang po. Paki-like and share na rin po para lumaki naman ang channel at patuloy ako makakapag-share pa ng mga lutong Pinoy. Salamat!